Good morning, Jomar. How's your night? How's your evening? Let's start the day 2 of our Rabas. Punta kami ngayon sa may Pigbokan naman ang destination namin sa sitio ng Karakaran. Bago tayo mamas, kailangan natin maghilamos at magsipilyo para makapag-breakfast na tayo. Pagka-pamahapalan, maduncho na kami duman sa akin ni Pai. Ngayon si Pai, unay rin sa pagtuwad niya. Eh? See you! Yo, what's up? Nakaka-release na, nagsipilyo na, mapamaw na sila. Nasalat na lang kami yung project talaga. Tapos, papamahaw. Napait na tayo. Magin-gin, malumlum. Pero bilisan maguran. Nako, sabi niya sa iba, di mag-uran, nag-uran na lang yun. Ito dyan, nabakalagay. Ito masakay. Small yung bakray. Kita-kits na lang ito niya at mabakay. What's up? Day 2 of Pamahaw. Kurang kawan sa rumah ko. Pamahaw. Gura Belsi. Pigbokan. Malas ang inahan. Yo, what's up? Papunta na kami ngayon Pigbokan. Sityo ng Rakarakan. Time check muna tayo. Yan. Up. 7:45 kami nagpuon magbakray. Istingon ta kung pirang minuto. Oras ang pagpasiring duman sa Pigbokan. Hari dito sa Sitio Burad kang Manila. Haha. See you. Let's go. Yo, what's up? Garo na kami mga tiritabis. Digi sa madugyo na. Yan. Kabangan sa city. Usap kayo niyo. Prosiklo niya. Hello guys. Yo, what's up? Padap lang sa bagaga. Ano ba yan? Naka-survive manggararay si kuya kang motorsiklo niya. Tinaw na kang dugi so sprakit so iraram kang motorsiklo pati suhud. Kaya nagdadalag matapato ka din yun. Taasan naman. Huh? Pasalamat mo si kuya. Pagpatuloy natin ang pagiging tilitabis. So, yun. Gabot ko sa may baba na ito. Pero tranquilo. Bit-bit chinilas. Nagkaroon mo mga gapo-gapo sa kaya may napigali sa dugi sa bitis. Pinta chinilas na. Ay, let's go. Pero mas maray sa ano, inagian gasod baka nawara sa Sitio Burad. Yung trail. Isa lang mamaya pag nasa tranquilo ng agihan. Let's go! Yo, what's up? Nakakuha na kami agihan na ako masyadong malgiyon. Pugasan mo muna digya ang mga bitis mo niyan chinilas nga nimba mahalas. Okay. So may gilid ka. Tinampo.
Let's go. Pati na ba? Inaagihan kami digdig something na mushroom. Ni. Ano nga pod kaining mushroom na ini? Pigbalad kayo dyan. Pigbalad kayo dyan ta baad. Pwedeng kaunon. Haha. Urus ang shoot ko. Pagkita ng kuya. Tagas na. Tagapakang daplos. Sa boundary nagid kami kang Caracaran and Manila. Wow! Mga ganun doon sa yutan. Ay! Pasakat! Baka doon. Woo! But may maagyan kaming halas. Ingat man giraray sa bata na guran-uran. Pagluwas kang araw at magbalad-balad. See you mamaya. Woo! After 40 minutes nakabot na kami sa may tangke sa pigsabi kang taga Ano yun ang kami sa linabukan? Sa linabukan? sabi kang taga Sigurad. Nagabot igi sa may tangke kang tubig. May mga nagkaroon dapat na Mas suway na da. Hindi may aram kong pato o pawala. Pero garami na mamatay kami tutugtog. Sa baba. Didi, sa ibong. May tao. May harap dyan. Ano naman kami tugtog dun sa parting ito. Ayan. Nasa taas na kami. Ayan. Dagat na mga ito. Ayan. Baba na naman. Ini sa tangke. Hali kami duman. Gabot may sa tuo. Pababa duman sa ito siya sa baba. Kami nagtutugtog duman. Gani boy. Alaton ta sinda. Alaton ta tamarot madubli kita. Hindi mo nagdi sa baba. Nagbaba si Rapay duman ang photo na rin na pamsahin talaga sa tama. Yan. Pero may agyang po sa hali sa wala. Pataas. Pero may nagtutugtog duman. Uyan sa tangki ng tubig. Halatalaton ka. Sige siya nagbaba duman. Mamaya na lang. Yo, what's up? Bali 20 minutes na kami kihalap. Dahil pa nagbabalik si Rapay. Diyan, mababa nila. Let's go. Bababa naman kami. Bakit kung yun na ito? Kami siya dahil mag-signal. Ay. Mas na nababaan na. Kasi ganito tinampay doon sa late. At least nakapahingalo naman. Mas kilit na minuto. Yee. Tilitawi smooth. Salas, Johnny boy. Pag nadalas kayo, sige mo pa ngayang vlog. Nanandok yung ang mga araw ini. Bidin siya. Basta is to double sana. Sigo ba to yan? Ay! Oh, manababa na. Nandiyan ni boy. Iba to kayang bag. Tara ang ano, haro. Yan, pinampun na parigay siya dito. Ba't, diretso na kasi naman sa bali yun ay sa pigukan. Mayroon ngayon sa baba sa harap. Yan. Pinampun na
kami halos sa taas. And let's see. Di alasan. Di alasan Johnny boy. Dali-dali na. Tinawag eh. Ala. Hindi ka manahiling. Lapin talaga si Johnny boy. Pababa doon ang ganyan. Pababa. Tara, let's. Nakababa mga grass dyan, Lord. Ito pala. Yun, nagay doon. Pababa na ba naman? Mayroon na yan. Kasi rin ko masalipan. Sabi na kantinas ang Johnny boy. Sarap mo ng tinilas mo. Sinuhay siya na. Ay, nandun si Rapadi. Susunod sa hindalan. Hindi tayo na ini. Ano na, huto pala no? Natago. Yun sila pwede sa may pumirong harong pababa. Iyo, 20 minutes naman sa kanyang galap. Yun, Johnny boy. Ha? Ano? Nalawag kape. Ano Marian Rivera? Snakan. Hi. Thank you, Lord. Yo, what's up? Tapos na po. So, bisa Kapistan kan. Sagrada Familia. Ayun, kung ano, nakaisip lang ito sa Salutarin. Bukan karakaran rapo-rapo bahay Sagrada Familia. Baba na lang kami ang chan. See you. Yo, what's up? Ay, nito ko pag-iri ba? Ini talaga ang perks pagkaiba si Pai. Ini. Yan, sabi na dingan. Ang nagaro-grabe. Yep. Karaon na naman. Thank you.
Yo, what's up? Ay, tapos naman magkakan. Balik na naman sa baba kang ibukan. Naman na kami masakay sa kumpit pasiring sa Manila. Ay. Uy. Mababa na naman, uraray na naman pababay ni. Vlog siya na, pag matumba ka, minsan ka. Again. Water. Johnny boy. Present. Ryan K. Kokak. Kita-kits mamaya pag nasa bangka na. Let's go! What's up, madlang people? Una kami sa may baybayon kang Tibukan. Ito na sukumpit na sa kaya ni. Na. Ito. Ito sa kaya ni. Na. Kumpit pasiring sa Manila. Kaya ano? Kaya ng tubig yun. Ano? Bura-burabod. Malinawon. Ito na dumugang mitis ko. Tabat nagparalako kami. Bakit man yung rep. Mamaya na lang. Dito na kami sa Manila. Kata naman continue. Dapat naman dagaton. Pwede mo sa mga tubig pati bungon. At siya na lang. Let's go! Yo, what's up? Ngayon na kami sa Manila. All here. Tapusin ang vlog. Kalabaw na. Thank you. See you sa next vlog. Adjourn!